Sa mga di pa nakakaalam, meron ding mga gaming monitors si Philips. At ngayong 2021, meron silang nilabas na bagong monitor. Ito yung Momentum 2751MRZ. So sa unang tingin, mukha lang siyang normal gaming monitor. Pero meron siyang special feature na hindi common sa mga ganito klaseng monitor, which is yung Ambiglow. So yan yung titignan natin ngayon. What's up mga pre? Ako yung host, Alvin Pacheco, at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights, at mga unboxings. Kaya kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng unboxing videos ng mga gaming monitor, is huwag mo kalimutang mag-subscribe kasi marami kaming nire-release na ganitong klaseng content dito sa channel na ito. Para naman sa mga interested bilhin itong product na ito, ang SRP niya is 25,888 pesos. Pero as of now, na napapanood nyo itong video na ito, yung upload date ng video na ito is hindi pa siya available dito sa Philippines or sa Pinas. Mare-release tong product na ito sa March pa ng 2021. Pero kung nanonood ka na ng March 21, 2021 onwards, congrats, pwede mo nang bilhin itong monitor na ito. So maglalagay na lang ako ng link sa video description in case na gusto siyang bilhin. So ano pa hinihintay natin? I-unbox na natin itong product na ito. So actually, first time ko mag-unbox ng isang Philips monitor dito sa channel na ito. Pero hindi ito yung first time na nakagamit ako ng Philips monitor. So medyo excited ako, na intrigued din ng onte sa magiging effect ng Ambiglow dito sa monitor na ito. So bago ko pala buksan to, yung Ambiglow pala is yung parang LED strip sa likod ng monitor mo, kung saan nire-reflect niya yung ilaw na meron sa screen mo papunta sa pader or sa back wall nung kinakabitan ng PC mo or pinaglalagyan ng PC mo ngayon. So example niyan is itong picture na ito. So makikita nyo dito medyo bluish yung colors dito. So nagre-reflect siya or umiilaw siya ng parang bluish na LED dito. Tapos ito naman medyo yellowish, greenish, orange. Ayan. So ganun yung parang effect na ginagawa nitong monitor na ito. So i-unbox na natin siya. Tignan natin kung ano meron dito sa product na ito. Ayan. So bago ko i-flip yung buong monitor, ang gagawin muna natin is tatanggalin natin yung mga pwede matanggal dito sa box. So unahin muna natin itong mga cables. Nag-provide sila ng display port. Meron din tong yung power cable niya and USB na cable. Ibig sabihin, meron kayong extra USB ports na pwede palang gamitin dito sa monitor na ito. So meron pa tayong pwede tanggalin dito. Ito na yung adapter niya. And I think yun na yun. So, I think pwede na natin siyang itaob. So, ayan. Natanggal na natin siya sa kanyang box. So, unang-una makikita natin dito is yung kanyang base and yung kanyang neck. Ayan. Ang bigat ng neck niya. Ito na naman si AOC. Philips. Sorry. So, sa mga hindi pala nakakaalam, Philips and AOC, sister company lang sila. Almost same lang yung ginagamit nilang materials, LED panels, LCD panels, so on sa mga monitor nila. Anyway, yun nga. Yung base na to, sobrang metal. Hindi sobrang metal. Metal talaga yung base niya. Tapos, ang plastic lang dito is yung itong cover ng kanyang neck at saka itong button dito. So, I think may idea na ako kung paano to ikabit. So, tapag muna natin yung neck dyan. So, ito yung kanyang base. Gawa rin siya sa bakal. So, all metal yung neck and base niya kagad. So, para i-assemble lang tong computer na to, I mean yung monitor na ito, is kailangan mo lang siyang ganyan, pagkabit mo. Tapos, meron na siyang screw dito sa ilalim. So, hihigpitan mo lang yan. Pag nahigpitan mo na yan ng ganyan, ready mo nang ikabit yung monitor mo dito sa kanyang quick release na plate. So, tignan muna natin yung panel niya. So, ayan na-unplastic na natin siya. Ito na yung panel ng ating monitor. So, makikita nyo dito, meron tayong IPS nano color na panel, Quad HD, 1440p itong monitor na ito, 165Hz, HDR support, at meron siyang 1ms MPRT na response time at DTS sound. Ibig sabihin, may speaker itong panel na ito. So, yan yung itsura ng kanyang harap. Meron lang siyang Philips na logo dito at plain bezel-less na design. And dito naman sa likod, makikita natin, meron siyang glossy na upper part
and Philips logo dito sa gitna at makikita nyo na yung kabuuan ng likod ng monitor na ito. So, unahin muna natin dito. Mapapansin nyo yan sa unang unboxing nyo ng monitor na ito is meron siyang mga butas-butas, may mga puti-puti. Yan yung kanyang Ambiglow na feature kung saan kung may view ka sa screen, ito yung LEDs na mag-output ng colors depende doon sa mga pinapanood mo or nakikita niya doon sa screen mo. And also, mapapansin nyo dito, meron siyang 4 na screws. Ibig sabihin na ito, VESA mount supported itong monitor na ito. Kung ayaw nyo gamitin to, is pwede kayo mag-VESA mount na lang. Ito naman, meron siyang joystick dito. Ito naman is yung controls para ma-access nyo yung kanyang on-screen display or OSD. Ibig sabihin, wala nang multiple buttons. Ito na mismo yung i-control nyo, up, down, left, right, and yung kanyang press na button. So, lastly, ito na, tignan natin yung kanyang I/O. May kita muna natin dito is yung ating power port, kung saan lalagyan nyo yung power ng monitor na ito. Meron tayong dalawang HDMI port, isang display port, meron tayong audio port, USB Type-B port. Ito yung pagko-connect nyo sa mga cable na kasama niya, tapos papunta to sa inyong PC para ma-access nyo tong 4 na ito, which is dalawang USB port na pang data at dalawang pang power delivery. So para naman ikabit itong monitor nyo dito sa kanyang stand, all you have to do, ihiga nyo lang siya ng ganyan at ilulusot lang natin yung notch niya doon sa mismong monitor. No screws or screwdriver needed kasi parang plug and play lang siya. So ayan, nakasaksak na siya mismo sa kanyang panel. Kahit alug-alugin nyo yan, hindi na siya matatanggal dyan. So yung adjustment niya, meron siyang left and right. Ayan, yung mismong monitor nagtitilt left and right or nagpapan. Meron siyang tilt up and down. And also, height adjustment, meron din siya para sa monitor na ito. Kung mapapansin nyo rin, sa kanyang stand, meron siyang pang manage ng cables. So, ano pa hinihintay natin? I-testing na natin itong monitor na ito. So, ito na. Na-setup na natin yung 2751 MRZ gaming monitor ni Philips. Bago ko pala ipakita sa inyo yung Ambiglow natin, which is naka-turn off siya ngayon, at saka yung mga ibang test na ginawa natin sa monitor na ito, gusto ko lang i-take note na wala tayo nung parang data calibration na results para sa review na ito kasi wala pa tayo nung spider na device kung saan pwede natin malaman yung colors ng panel niya, etc. etc. Wala pa tayo nung ganong klaseng tool. So, kukuha na lang ako noon sa next review natin ng ibang monitor. So, ngayon, wala pa yung mismong color accuracy ng panel. Hindi pa natin siya mare-review ngayon. Pero out of the box, may kita nyo naman na yung color naman niya is crisp and tinesting ko rin siya dun sa previous content creation monitor na gamit ko, which is yung U28P2U ni AOC. Halos same lang naman sila ng contrast and yung colors, kaya masasabi ko na rin na accurate to out of the box kahit wala pa tayo nung data mismo. Pero don't take my word for it. Maghanap rin kayo ng ibang review na merong data calibration results para sa monitor na ito. So, tinest natin tong monitor na to sa gaming, of course, at saka sa movie watching, pati na rin yung Ambilight or Ambiglow feature niya, which is i-discuss natin yan lahat mamaya. Pero bago yan, yung specifications muna, alam ko ni-rundown ko na sa inyo yung basics, pero ngayon magpa-pop in sa screen nyo yung overall specifications ng monitor na ito. Kung gusto nyo pang malaman kung ano meron dito sa monitor na ito, nakalink rin yan sa video description para ma-access nyo siya sa official site ni Philips. So, unahin muna natin sa gaming test. Makikita natin dito na smooth nga siya sa gaming at may napansin ako nung sineset up ko tong monitor na ito. Naka-rated to as 165Hz na gaming monitor pero nung sinet ko siya sa NVIDIA control panel is umaabot siya ng up to 170Hz in refresh rate. So, parang may additional 5Hz ka na refresh rate. Hindi ko siya in-overclock talagang out of the box. Biglang nabasa lang niya na kaya niya umabot hanggang 170. So, I think magandang bonus or maliit na bonus yon para sa mga gamers natin kasi may dagdag kang ganong klaseng feature. Also, G-Sync compatible na itong monitor na ito. Makikita mo siya sa NVIDIA control panel na babasa siya as G-Sync compatible via DisplayPort. So, para sa mga gusto ng G-Sync compatible monitor dyan, isa na tong monitor na to dun sa mga pagpipilian nyo. So without any question asked, yung gaming performance nga nitong monitor na ito is okay na okay para sa akin. Maganda yung naging experience ko at saka yung gameplay nung ginagamit ko tong monitor na ito. So take note lang dyan sa mga gamers na nanonood
right now. Pagdating naman sa mga movies, content binging or watching, okay naman yung performance or naging itsura nito on the monitor kasi sobrang crisp and malinaw naman yung colors. Depende na lang sa resolution na pinagpapanooran nyo. For example, itong 4K video na ito, malinaw naman siya sa akin and yung colors niya is sobrang nagpa-pop, hindi yung parang desaturated sa tulad ng mga ibang gaming monitor na may mataas na refresh rate. So speaking of binging movies and content, meron rin kasi itong speaker tulad ng sinabi ko kanina. So ito na yung ating speaker test para sa kanyang DTS sound na speakers. So yan yung ating speaker test para sa monitor na ito. Sa lahat ng monitor na na-review ko so far dito sa channel na ito yung may pinakamagandang speakers kasi halos lahat naman ng mga integrated speakers sa mga gaming monitor is hindi maganda or parang sobrang basic lang. Ito, yung DTS sound speakers niya is pwede na pang binge watch or pang movies talaga. Actually, pang gaming pwede rin siya. Na-try ko na. And hindi naman siya ganun ka basic na tunog. Talaga nakukuha niya rin yung ibang highs and lows ng mga sounds na pinakikinggan mo. So, okay na okay rin tong addition para sa monitor na ito. So, ito na yung hinihintay yung feature. Next naman na tinas natin dito is yung kanyang Ambiglow feature. So, mapapansin nyo, nakapatay siya ngayon. So, i-turn on lang natin. So, para sa Ambiglow feature niya, kailangan nyo siyang i-turn on sa OSD ng monitor nyo. So, makikita nyo dito, may Ambiglow na follow video, meron din automatic, merong single color lang, which is hindi niya sinusundan yung video na pinapanood nyo. Talagang naga-RGB lang siya on its own. Tapos meron din, pwede nyo siyang i-turn off. Pwede nyo rin i-customize dito kung all around ba siya mag-Ambiglow or sa top, left, right lang, or sa left and right lang, or sa bottom. Last naman, sa brightness, meron siya nung bright, brighter, and brightness. Parang low, medium, high lang rin nung kanyang ilaw sa likod. So, take note lang kung gusto nyo gamitin yung Ambiglow, mas maganda na sinasagad mo siya sa pader para mas mag-bounce yung ilaw sa kanya. Kasi kapag nasa mga lugar ka or talagang malayo yung monitor mo sa pader is kahit na naka-brightest setting ka pa, hindi mo siya makikita na nagba-bounce or hindi mo siya makikita na nag-Ambiglow. So, ayun nga, para sa Ambiglow feature niya, makikita nyo na hindi siya ganun ka-sync or kapag ginagamit nyo yung Ambiglow feature is hindi siya minsan accurate. Feeling ko yung ginagawa nito is kinukuha lang niya kung ano yung nasa gitna ng screen nyo at hindi yung nasa side. Kasi minsan kapag nagpapakita ko ng video tulad sa B-roll na nakikita nyo ngayon, kasi ngayon hindi nyo makikita yan dito sa lighting setup namin, is hindi niya nakukuha yung tamang colors kapag may piniplay akong mga video. Minsan dilaw na yung nasa gilid pero blue pa rin yung nasa Ambiglow lights niya and so on. Sa syncing issues naman, lagi siyang nade-delay. Parang may noticeable delay siya na 1 second kapag pinapakita mo yung Ambiglow feature kasama nung monitor. So, kung may umiikot dyan na dilaw, is nahuhuli yung dilaw na yon, so on and so forth. So, medyo na-discourage ako dito at na-disappoint kasi ito yung hinihintay kong feature, yung Ambiglow. Ito yung parang gusto kong makita na feature dito sa monitor na ito. Pero parang hindi pa mature enough yung ganitong klaseng hardware dito sa monitor na ito. Alam ko may nabibili rin ng mga third-party device kung saan pwede mo siyang ilagay sa likod ng monitor mismo tapos hiwalay siya na Ambilight device para magawa mo yung ginagawa ng monitor na ito. I think mas onti yung latency noon kasi meron siyang sariling device pero hindi pa natin sure kasi hindi ko pa siya natatry. Pero nga, yung Ambiglow feature dito sa Philips is para tuloy hindi worth it kung kasama siya dun sa price na 25,888 na binabayaran nyo. Parang mas okay lang na i-turn off mo na lang siya kasi minsan nakaka-distract na lang siya kasi hindi siya nagmamatch doon sa pinapanood mo. Kaya nakakasira rin siya ng experience sa games, sa movies, at saka dun sa Ambilight na gusto mong makita. So, ito yung parang major downside na nakikita ko lang sa monitor na ito eh. Okay na, ang ganda na rin sa movie experience. May bonus ka pa sa 5 additional hertz na gaming experience. Meron ka pang DTS sound na sound speakers na maganda for gaming and watching movies. Pero pagdating sa Ambiglow,
kung ano pa yung main feature nila dun pa sumablay itong monitor na ito. Is it a bad monitor? Hindi. Kasi yun nga, kung gagamit ka naman ng monitor, hindi mo naman gusto yung ilaw-ilaw niya unless talagang RGB fan ka at gusto mo lang ng RGB sa mga monitor mo, sa PC mo, so on and so forth. Pero kung naghahanap ka ng performance monitor for gaming, for content creation, pwede mo pang editing dahil sa kanya accurate na panel and IPS nano color na panel, is okay na okay tong monitor na to. Medyo sana, actually hindi ko rin alam kung ibababa nila yung price nito dahil dun sa Ambicolor or Ambiglow na feature nila, pero sana merong monitor si Philips na ganitong ganito pero wala yung Ambiglow. So dyan na natatapos yung ating unboxing and slight review, kasi alam ko kulang yung mga pinakita nating data ngayon dahil wala nga tayo ng data calibration or data color na accuracy test. Pero sana nagustuhan nyo itong video na ito. Kung nagustuhan nyo itong mga pre, i-like nyo. Kung di naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. So may tanong ako, bibili nyo pa rin ba itong monitor na ito kahit na hindi masyadong maganda yung Ambiglow feature niya? Bibili nyo pa to dahil sa kanyang gaming and movie performance test or color performance test? Let me know sa comment section down below. Kaya mga pre, kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung iniisip nyo ano papanoorin nyo next, well, ito, meron tayong AOC monitor na in-unbox previously, pwede yung panoorin yan dito. At ito naman, random video. Di ko alam kung ano yung nire-recommend sa inyo ni YouTube, pero yan tayo panoorin nyo next. And of course, huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa channel na ito. Nandiyan yan sa itim na logo ng pre na nakikita nyo ngayon sa screen. So kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next episode.